nga nagpanikad na ang usa ka fan ni Julian San Jose sa iyang performance, gihulagway usab niya ang pagka-unique ug pagkabuutan sa Asia's Limitless Star. Limitless na saya ang aking nadama at nang makilala ko pa siya, lalo dahil nakasama ko siya dito sa Mindanao. Ako po si Eric Giovanni Cahandig, ang Assistant Provincial Tourism Officer ng probinsya ng Sultan Kudarat at isa ring avid fan ni Julian San Jose. Tara, dayon ka mo sa amang nga probinsya, ang probinsya ng Sultan Kudarat. Actually, when Julian San Jose started as a I think Sugar Pop and Popstar Kids, nakilala ko na si Julian. That's the time that I started to follow kasi nakita ko yung uniqueness, no? Yung uniqueness ng music na meron si Julian. And syempre hinangaan ko rin yung pagiging musician niya, not just sa pagkanta dahil marunong siyang tumugtog ng gitara. She knows how to play the piano and other musical instruments. So yun talagang kahanganga sa isang Julian San Jose. Ang maganda kasi sa music ni Julian, napaka-lamig niya sa tenga and syempre napaka-relax. Masarap pakinggan yung mga music ni Julian San Jose. First time I laid my eyes on someone like you. Being a fan of Julian San Jose, napaka-overwhelming na ikaw pa mismo yung nag-assist sa kanya. Siyempre po, mas nakilala ko pa ng gusto. Talagang napatunayan ko nung nandito talaga siya, kung gaano kabait, kung gaano siya ka-bubbly na tao, yung talagang palangiti, and then very accommodating sa lahat ng tao. Isa po ako sa mga di makapaghintay na mapanood ang Limitless, the musical trilogy. Kaya sabay-sabay po tayong manood. At huwag kalimutang bumili po ng tickets.